katulad nun. Yan, yung nasa likod ko. Ganda niyan. Tuwing ano yan, March tsaka April, lumalabas na sila, namumulaklak na sila. Oo. So, halika na, lakad na tayo. So guys, this is my new project. As you can see, it's look like disaster. And my target is to finish this in 1 day. So, let's start the project. Let's the work begin. Work, work. Dapat lagyan natin siya ng water and stone inside, so para pag mahangin hindi siya lilipat. Guys, this one solar fountain siya, in order ko sa online. Then of course bumili rin ako ng isang parang ano siya, plastic lang siya pero parang semento. So lagyan natin siya ng water sa loob and then try natin yung fountain natin. Ang init na guys, so ikakabit na natin ngayon yung fountain natin at saka to. Let's do it guys. Tapos ko lang gawin yung ano ko, lighthouse. Yan. Ito sa inyo lighthouse ko, di ba? DIY ng lighthouse ko. So visitors, hi! Hi!
Kagandahan kasi guys, pag may garden ka, nakaka-relax siya. Lalo na pag pinagmamasdan mo yung mga bulaklak. At saka yung mga mahihirap alagaan na halaman, tapos napapabulaklak mo sila, tapos yung medyo nalalanta na, nabubuhay mo ulit. Ang sarap ng feeling eh. Alam mo yun, parang accomplishment mo sa sarili. Tapos habang nakaupo ka, tinitingnan mo sila. Everyday nakikita mo silang lumalaki. Tapos nakikita mo yung accomplishment mo. Kaya lang, masarap lang sa feeling yung mag-garden. Siguro yun yung tinatawag na art ng gardening. Yung ginagawa mo siya dahil gusto mo at saka maganda yung outcome sa'yo. Napapasaya ka at hindi mo nararamdaman yung pagod. Katulad kahapon, nag-garden ako ng maghapon. So, para naman sa outcome nung nagawa ko, maganda. Ang sarap ng feeling. Kaya pagkagaling ko sa work or every morning, I sit here and I drink a cup of coffee, and then after that 11 o'clock papasok ako sa work, and then pagdating ko dito, diretso ako dito sa garden ko and upo ako dito. Panoorin ko yung mga ibon, yung mga flowers, and especially this fountain. At saka pagkagabi dito, masarap din maupo, lalo na pagka summer kasi hindi siya ganong malamig. Pinupuno ko lahat ng candle lights yan. During winter naman, lahat ng mga katulad nitong floor na to, tinatanggal ko siya kasi nagmo-moist, masisira. So, nilalabas ko lang siya every summer. Yan. So, I think next month, prepare ko naman yung mga nasa window ko na flowers. Kasi ngayon medyo malamig pa siya. Hindi pa mabubuhay gani yung mga bulaklak. Kaya minsan nasa loob pa siya ng house namin. Meron ako isang room doon, yung artwork ko. Nandun nakalagay yung mga plants ko, yung mga binibreed ko na mga bagong halaman. Yan. Tapos in the next day, ang next project ko naman yung pinaka-garden na yun. Yan. Kasi medyo mahaba na yung mga damo niya. Pero wait lang tayo kasi Easter, meron tayong vacation. This week, I need to work only for 3 days. 3 days. Sa German kasi ganyan. Sa Pilipino ganyan. So, tsaka yung puno na yun, papagandahin natin. Yan, yung tree na yan. And then, in the other side, hindi siya ganong kita. Meron tayong poso doon. So, gagawin natin yun, papagandahin natin. So, wait lang kayo guys for the next video. And I hope you like it, my garden tutorial this time. Yan yung tinatawag nating art. Yung art na galing sa puso. Na ginagawa mo yung isang bagay dahil gusto mo, dahil napapasaya ka, at dahil mahal mo. Hindi yung ginagawa mo dahil napilitan ka lang, o dahil napapagod ka, o dahil inutusan ka lang, o dahil binayaran ka lang. Yun ang isa sa lagi mong tatandaan. Yun ang tinatawag na art. So, mga ka-RNKs, sign out na po ako.